Caramel macchiato of Genti bubble tea. Siyempre, taste test tayo. Grabe! Ang lutong! Breathe in some love and let yourself unfold. Breathe in some love and let yourself unfold. You're so much deeper when you quit playing charades. Yeah. You act so cool, but underneath you seem afraid. There's something sweet about your eyes when you feel safe. Yeah. But you keep running away. Owe it to yourself today. Just try to open up and show someone you care. It might not be intentional, but you seem scared. Just try to open up and let it lead somewhere. Breathe in some love and let yourself unfold. Breathe in some love and let yourself unfold. Okay, what's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin, no? So maraming salamat sa Panginoon sa pagbibigay sa atin ng panibagong opportunity para makapag-vlog sa araw na to. Ayan. So medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-content dahil medyo na-busy tayo. And for today's video, may pupuntahan tayong medyo malayo-layo dito pero sikat ito na puntahan ng mga tao dito sa Edmonton, Canada. Ayan. And I'm sure matutuwa kayo dahil napakaraming makikita doon, lalo-lalo na mga pagkain. Ayan. At mga pagkaing Pinoy. Ayan. Siyempre, ang tinutukoy kong ito ay walang iba, kundi ang Seafood City. Ayan. So, doon tayo pupunta ngayon. Okay, so kung napansin nyo, no, mga kabalen, no, naka-bonnet na ako, naka-jacket, at naka-t-shirt, and meron pa akong warmer sa loob. Kasi, ano na dito fall na, fall season na. So, though hindi pa nag-i-snow, pero malamig na siya. So, tanghaling tapat dito mga kabalen, meron ng mga 6 degrees, 5 degrees. So, talagang kailangan mo na magsuot ng jacket, ng mga warmers, kung talagang hindi mo kaya. Ayan. At dito nga mga kabalen, papapansin nyo, yung mga dahon na yan, nagiging brown na, natutuyo na. Ayan, kasi dahil sa lamig. Ayan, and yung mga puno, ayan, nagiging yellow na. Dito, ayan, yung mga puno na yan, wala nang dahon, ayan, nakakalbo na. Kasi talagang nagsisipag-laglagan na yung mga dahon dito kasi yun nga, pa-winter na. At ito nga, katulad na sinabi ko, tanghaling tapat dito, nasa may 6 degrees, 5 degrees, and minsan pagkagabi na, yung madaling araw ay nagne-negative 1 tayo. Kaya talagang malamig na dito. Buti na lang may heater tayo sa ating tinutuluyan. Ayun, ganda Yellow na yellow tong halaman na to. Ayan. Okay. So ngayon, papunta tayo sa bus station. At tayo'y magko-commute lang naman. Siyempre, wala naman tayong sasakyan. Okay, sige, samahan nyo ako at magko-commute tayo papunta ng Seafood City. Let's go!
What's up, Kabalen? So eto na, we are now here at Seafood City Supermarket. Let's go! We also have Okay, so ngayon naman mga Kabalen ay iisa-isahin natin yung mga food truck para naman at least ma-feature sila sa ating vlog for today at makapag-promote ng kanilang mga business. Tara! Okay, so now umpisahan natin kay Hachi Takoyaki Japanese Street Food. Ayan, so puntahan natin sila. Let's go! Injury lawyers, Colin the Pearls. Hello, ate! Hello po! Ayan! So, ano po pangalan niya, ate? Hi, I'm Lynette po. Ayun. So, ito po, sila po ang may-ari ng Hachi. At syempre, mamaya titikman natin yung kanilang product para naman ma-describe natin kung gaano ba kasarap ang kanilang takoyaki. Diba? Ayan. So, mag-hi naman po kayo at invite na po yung mga Hello po sa mga followers ni Kuya Kabalen. We're at Seafood City po right now. It's our second day and almost done na po for our Thanksgiving market. Ayun. So, how can they contact you po? Paano sila makakapag-order? Food truck lang po ba kayo? Yes po. So we just started this July 2024 and we've been cooking takoyaki po for 3 years now. Ayun. Yeah. And you can reach us on Instagram and Facebook. So for our Facebook po, it's Hachi Takoyaki, and then for our Instagram is at Hachi Takoyaki _yay. Ayun. Okay, so follow them on their Facebook page and on their Instagram. O yun. Dito, scan nyo lang. Scan nyo itong kanilang QR code na to. Ayan. Ate, maraming salamat po and nice meeting you. Ako po meron akong regalo sa inyo. Ito, syempre, bibigyan natin sila ng Kabalen in Canada sticker. Ayan. Joke lang po. Ayun. Yay! Okay, sige. Ate, pa-order ako. Tikman natin yung takoyaki niya. Sige po. Alright, what's up mga Kabalen? So, guess what? Naalala niyo yung huling binlog natin, yung may ice crumble, tsaka yung may halo-halo? And look what I found here in Seafood City. Ayan, nandito yung food truck nila. Ayan, 6A's NJ food truck. Ayan, lapitan natin at parang matikman natin ulit yung kanilang ice crumble. Let's go! Ayun si ate ayun Hello ate. Hello po. Kamusta po? Ayan, mabuti, kamusta? Kamusta ka, Balen? Nagkita din tayo, Oo nga po, mabuti po. Actually, nung last punta ko doon sa convenience store nyo, talaga nag-enjoy ako. And thank you. Hindi ko inaasahan na makikita ko yung food truck nyo dito sa mismong Seafood City. Paikot-ikot yan ang kung saan na pupunta. So, since na-invite kami dito, na-invite ka rin, at least nakita tayo. Nakita mo yung food truck version namin. Oo nga, ayan. So, napakaswerte natin dahil nakita natin yung mismong isa sa mga may-ari ng 6A's NJ. Ayan. So, dalawang version siya. Isang convenience store at itong food truck. Okay, bati po kayo ate, saka mag-invite na lang din po kayo. Hello guys, yung food truck namin, pa-follow na lang yung page namin para malaman nyo kung nasaan po kami. But anyways, it's almost end of the season na. Yep, lumalamig na. Yeah, lumalamig na so we have to shut up again. Pero we will be back most probably early April. Ayun. And then, pag medyo mainit-init pa, anytime this October, just catch us.
you can see us or you can like our page para makita nyo kung nasaan kami. Yes, pero yung convenience store nyo, lagi nandun Yeah, yung convenience store. 24/7 yung, not 24/7. It's a 365. Always open yun. Always open. So, in case nag-crave kayo ng halo-halo, ng ice scramble, punta lang kayo doon sa convenience store nila. Yes po, nandun po yung, meron kaming halo-halo and we have a new product by the way na i-release namin ngayon. Oh, talaga ba? Yeah, it's the Croffles. Oh. We call it Croffles. Ruffles. Yeah. And then maraming klaseng flavors. So come and visit us in our convenience store po. Nice. Okay. Ate, na-miss ko yung ice scramble. I have Ah, one for okay. you. Pabili naman po ako. Uy! There you go. Meron agad! Yes! Meron agad! Grabe! Oh, ayun mga kabalen, no? Uy, sarap! Enjoy! Thank you, ate! Thank you din po! What's up, kabalen? So, ayun magkapampangan ko pa dahil ating kumikit kapampangan na products kening Seafood City. So, ing Chicharon Bagnet of Pampanga. Ayan. So, kaya beta mo ing owner na ning Chicharon and Bagnet. O, kamusta ako po, kabalen? Hello po, good afternoon po. Ayan. So, siya po yung may-ari ng Chicharon Bagnet. Eto nga po pala, product ng partner ko. Bali siya yung Kapampangan from Apalit, Pampanga. Ayun, nandyan po ba siya? Wala yan, nasa work niya. Nasa work siya ngayon. Ayan. Kapampangan. Bigla ako nakapampangan dito dahil nakakita ko ng kapampangan na products. Ayan. Ayan. And eto pa, meron isang kasama dito na kapampangan din. Ayan. Once again, Jenty. Kumusta ka, kabalen? Paano pa magkakaroon ng Saan namin makikita ang Jenty? Halika na kuya. Ang pogi naman ang may-ari ng Jenty. Oo, tsaka ano siya, premium kasi meron siyang laman sa loob. Unlike yung mga chicharong bula, sa amin po premium meron po Siksik siya. talaga, siksik. Oo, talagang Nice. Thank you po sa pagsuporta. Titikman natin mamaya yung kanilang bagnet. Siyempre, di tayo pwedeng, hindi tayo papayag dahil di natin matitikman yan. Bali, available na po pala siya sa lahat ng Filipino stores. Ayun. So, pero open din po ako sa resellers and distributors sa mga gustong mag-business. Maganda po ang kita. Paano para nila kayo makokontak, ma'am? Bali, pwede niyo po akong tawagan 780-901-2306 or meron din po akong Facebook page na Authentic Chicharon Bagnet of Pampanga. Ayun. So, follow niyo po ang kanilang Facebook page at doon din po Pero kayo makalat-kalat na po siya. Okay. So, doon po kayo pwede mag-order message lang po kayo sa page nila. Thank you po. Thank you. Ito, may pasample sa atin si ate at titikman natin ngayon itong kanilang Kapampangan Chicharon. Alam mo pag masarap, pag gawang Ayan. Kapampangan. Ito, tingnan nyo naman, no? Ang kapal, talagang siksik, may laman sa loob at mabigat. Hindi siya ampaw sa loob. Ayan. So, talagang chicharong Kapampangan ito. Ngayon, syempre, taste test tayo. Grabe. Ang lutong. Tapos, ito, tingnan nyo naman, no? Tingnan nyo yung loob. Grabe, ayan, no? Wow. The best. The best in Edmonton. Thank you. Ayan. So, ayan, kontakin nyo lang si ate. Ayan walang halong Kanilang joke Facebook, yan. Wala, talaga masarap talaga. So, kontakin nyo sila kung gusto nyo matikman ang kanilang special Bagnet Chicharon. Comment na or message na sa kanilang Facebook page. Ayan. Thank you, kuya. Eto, Okay, so next stop naman mga kabalen ay ang Jenty Food Truck. Ayan. Ayun, no? So eto sila, Jenty Food Truck. So lapitan natin at kausapin natin sila. Let's go! Thank you po. Ayun, no? Eto sila. Hello, sir! Hey, good evening po. Kumusta po? Salamat Kabalin Vlog. Kabalen in Canada. Kabalin in Canada. Yes. Thank you Ano sa po pangalan niyo, pag-feature sir? sa amin. My name is Gary from Jenty Bubble Tea po pala. Ayun, Jenty Bubble Tea, Sir Yeah. Gary. Ayan. Sir, bukod dito sa sa food truck nyo, meron ba kayong mga physical store pa na? Oh yes po, yun nga po, salamat po ulit sa pag-feature Kuya Kabalin. So meron po rin kaming physical store sa may 4302 50th Street, Leduc, close to Hospital of Leduc. So meron po kaming physical store. Sana po kung lahat ng mga tinitinda namin dito sa food truck, meron din po sa tindahan. So sana makakabisita kayo doon. Although medyo
malayo sa Edmonton, pero 15 minutes drive lang naman. So lahat ng mga taga-Leduc, ayan. Yeah. Punta kayo sa kanilang physical store. Genti Bubble Tea, ayan. So sir, meron ba kayong mga Facebook page? O Meron din po kami please follow us sa namin Instagram, Facebook, and TikTok, Genti Bubble Tea and Cafe. Yun po, if you can search us, makikita nyo naman po kagad. So, sana please follow us. At the same time, sa mga event na mga pupuntahan ng food truck namin, medyo patapos na yung season namin. Pero next summer, sana abangan nyo po uli kami. Pero kinagandahan sir, meron kayong physical store. Yes, Kaya yes. pwede siyang puntahan anytime. Tama po. Ang mga specialty po namin, kuya, yung mga, syempre, bubble tea talaga. Tsaka yung coffee namin. Although, medyo na ano lang sa amin, madalas sa mga bubble tea, pero yung cafe po namin is talagang pinag-invest din po kami para makita naman po yung local na sana makapasal ako dun sa cafe. Please, kuya, I want to invite you po. Sana para makita mo yung store. Ito po yung physical store namin. Ano pa naman ako? Coffee is life pa naman ako. Talaga? Oy, that's good. Ayun. Ayun, sana po. One time, pasalan natin yung kanilang physical kuya, shop. Okay, so syempre, this time naman tayo ang may ibibigay kay Sir Gary. Ayan. So, bibigyan natin siya ng Kabalen in Canada sticker. Ayan. Sir, Kabalen in Canada sticker po. Ayan. Kabalen in Canada. Okay. Ayan. Thank you, Kuya Kabalen in Canada. Ayun, salamat po sa pagbisita. Samantalahin ko na po to. Okay lang po ba? Samantalahin ko na po. Ini-invite po namin kayo in case po, meron po kayong mga corporate events, birthdays, wedding, any kind of event. Pwede niyo po kaming arkilahin yung food truck po namin. Nag-cater din po kami. Even sa store po, meron po kaming small space doon para sa mga birthday party. So sana po, makonsider niyo po. Any order po, pwede niyo kaming kontakin sa Facebook page namin, Instagram, TikTok, or you can call us at 780-655-1589. Si Gary po of Genti Bubble Tea. Okay, so follow their page po and kontakin niyo po sila kung gusto niyo magpa-cater sa inyong mga event. Salamat po. Ayun. Alright. Thank you. Nice. Caramel Macchiato of Genti Bubble Tea. Alright, so mga kabalen, so that's it for today's video. At medyo gumagabi na, no? Kailangan na nating umuwi dahil may mga limited time lang ang mga bus dito sa Edmonton. So ayaw naman natin na gabihin masyado and wala na tayong masasakyan dahil medyo malayo ang pupuntahan natin. Sa south area kasi ako, ito northwest ito. Ayan, so medyo malayo-layo. 3 sakay ng bus ang pagpunta dito. Okay? So sa mga nagtiyaga po na manood dito sa ating video for today, maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsubaybay sa ating mga vlogs. And once again, this is MJ Mendoza and you are watching Kabalen in Canada. Goodbye!